Guys, nandito tayo ngayon sa palengke sa Nicolas Public Market. Grabe ang traffic. Sobra traffic. Salubungan. Ay, salubungan ng dalawa. Ganon katindi ang siksikan ngayon sa palengke. Pinagbabawal na pumasok yung mga tricycle, pero pilit pa rin sila pumapasok. Kakainitan na lang mga ulo ng mga driver. Hindi ko lang alam. Nag-gobyerno pa yan. Okay. Sa gitning dalan. Aro yun, nakasagi na. Nasagi na. Hinay. Dating naging maluwang, bumalik sa masikip. Naging masikip ulit. Mas okay kung wala nang dadaang mga sasakyan. Tao na lang. Nakaka-stress ang daan na yan.
Okay, natapos din yung traffic. Alya, hindi pa tapos ang traffic. Ganon katindi ang December 23, 2019 sa palengke. Nasa public San Nicolas Market po tayo. Again, litres again. Uy.